Ayan, magandang araw mga brother. At medyo hindi gano'ng kaganda yung aking pakiramdam, pero ito, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-vlog ng mga unit. Ito, kakatapos lang i-convert and waiting na lang kami sa papers nito mga brother. And itong unit na to, Fuso 6M70 10-wheeler na airbag ang likod, molly ang harap, manual transmission, and papalibutan natin to maya-maya. Kung bago ka sa aking channel, Subic Best Trucks, paki-like, share, subscribe at hit ang notification bell para sa latest update ng aming mga video. So yan, watch out! So ito na nga mga brother, 6M70 10-wheeler Fuso Super Great 8 stud. At hindi pa po na-re-recon ito mga brother. Ito original paint niya pa to. Yan, alright. So yung kanyang wing, ayan, makinis, maganda pa mga brother. And yan, ganyang kanyang rim is R22.5. Then yung chassis niya, apakasariwa naman mga brother talaga. May dalawa siyang tangke, aluminum side grills. Alright. Wow. Ang ganda. Class A talaga mga brother. So kanyang panloob, ito mga brother, oh. Maganda. Wood flooring. Alright. Good. So ito mga brother, pwede nyo bilhin ng as is, pwedeng recon. Ito check natin mga brother. Ang ganda pa ng pinto mga brother. Alright. So hindi na natin pala kailangan buksan yan kasi nandun na, nasilip na natin yung loob doon. So ayan mga brother, check natin to. At hindi tayo kasya dito dahil medyo malaki tayo mga brother eh. Ikot tayo sa kabila. Alright. As is or recon, pwedeng pwede. Alright. So check natin yung dito sa harap. Ang kinis talaga ng chassis mga brother. Wala pang ano to wala pang ginawang painting dito mga brother. So ayan, uy, panalo mga brother, oh. Alright, ang ganda mga brother. Airbag. Alright, hindi na tayo magkakasya dyan, kaya hanggang dyan na lang tayo mga brother. Ang ganda, oh. Alright. Panloob. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda. Alright. So ayan mga brother, kung gusto nyo po itong unit na to, 6M70 10-wheeler airbag, manual transmission, may back seat or yung tinatawag nilang back bed. Pwedeng as is, pwedeng recon. Mag-comment lang dyan sa comment section or kontakin nyo ako sa number na to. Ayan, ilagay dyan. Ayan. So yun mga brother, huwag kakalimutan na i-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell para sa latest update ng aming mga video. Maraming salamat mga brother!